Yung may ari-iyan to talaga. Sunod pa lang yan. Amo. Bit, 0 to 5. Balik man sana ko yatag ko na rin. Dito tayo? Piling pala na yan. Dami tayo dito? Tara dito dito. Pero dumaan dyan. Wala nakita ka no? Makinig ako dyan, nag-dress na may Wala nakita pro cocktail. cocktail. Pro cocktail. May t-shirt nito. Bagong yung tayo net. Babalik na lang ako mamaya. Kayo mo ba ito? Kaya masarik talaga. Tapos Saan tayo net? ay, puro kasubayan. Gawin ko ang model ko dito eh. Saan? Hindi na, regis lang na. Anet, wait. Ay, 120. Panasan. 120. Ay, 100 lang, sir. Ano ibili natin net?
Oh, gata. Ano? Patatas? Malungga. Ha? Bili na dyan, oh. Kami na makinig. Kahit sila lang. 20 pesos ang pinakaray ko. Nadara sa ako. Dry goods. Meron yan dyan. Pinapanik. Pili na sili. Bisita, 60 lang. Ano pa pa? Dua. Dua to na. So, na. Maraming manok na isang gato. Dinugangan ko na sa lahat. Sis, bakal na. Maganda man talaga ang pakot. Bakal man na rin nag-iwadi ka man na rin nag-iwadi. Ilabay, ko lang sige. Ay, tag-100. Ano kayo dun ang sili na darang? Ha? Ano kayo sili? Bili na. Ay, mama, hindi yan. Hindi yan. Ay, darang na. Saka na karabasa. Lubas dito, lubas. Lubas. Lubi, lubi. Sampol. Apa bili natin net? Alin? Pako nito, pako. Pako. Pako? Pako. Lubas, mintarang lubas yung mga agin. Mintarang lubas. Bili na dyan. Tayo na puga. Oo. Yung malaki-laki net.
Kasi papa mo. Ano nakita ko no? Doon! Pagkatapos na sila sa'yo mo. Kadakil na din. Eh, si Ruby pare. Siling haba. Atang kong kinsi na natin. Eh, kinsi lang ako. Tumawan mga bata net, bibili ka ibos? Ibos? May lindaw dito pumunta. Ulit sa kape na. Nagtitinda siling haba dito. Akala ko may siling haba dito. Sige na, sa 10 lang. 10 lang net. Dito? Oo. Pako. May lindaw kita doon pa pa na Parang nga. Sa July 7 na target to naman kung siya. Basta bakasyon na, baka ako na nito na. Pinupunta kami ngayon sa Umaris na pinuwi. Namahanap ang ako niya. Pinagpaalam ko na sa larin dahil para sa Riban kasi. Saan ang ba? Inisip ko. Sabi ka mo please. Ading. Ading. Ah, dede na pa. Labo. Amigo na! Pamulat. Kumagat nito. Pamugat. Bakal ka kaya so alinato. Kay ukay. Muslim.